mga tayo. Oh, dito lang yan mga tayo sa malapit sa Kalayaan Bridge. Di ba? Lalaki niyan mga tayo, pulahan. Yan na naman. Yan na naman bro. Di ba mga tayo? Laka. Ba? Laka, laki natin, malaki to. Malaki to mga tayo, laka. Laka. Asus. Ayun, malaki nga. Grabe, yan laki mga tayo. Ito pa. Ay, sus, parisip. Grabe, laki mga tayo. Ay, naku, makakawala na. Uy. Grabe, laki mga tayo. Di ba? 7 fingers kami, was. At yung Ronnie. Ari. Grabe, ang laki. Kasi Phoenix Santana yun. Grabe, kasi Phoenix Santana. Phoenix, kasi George. Yun o, grabe. Kasi John Paul, kasi GR. Grabe, ito. Ganda. Ito pa kasi. Yan na naman mga tayo. Yan na naman. Di ba mga tayo? Yan na naman, ang laki. Uy, malaki rin. Good size. Di ba mga tayo? Good size yung mga tayo. Magpo 4 fingers.